Sa panahon ng COVID-19 pandemic, naging part na ng new normal ang delivery services. Hindi lang para sa food, groceries, online shopping, and pati pag-deliver ng office documents. Isa sa mga major delivery services sa Metro Manila at sa Cebu ang Lalamove. Interested ka bang matuto kung paano ka pwedeng kumita sa pagiging partner driver sa Lalamove? Panoorin ang video na ito. Madami sa atin ang iniiwasan munang lumabas ng bahay. Kaya, in demand sa ngayon ang delivery services hindi lang para sa pagkain, kundi sa maraming bagay na pwedeng ipa-deliver. Kung ikaw ay may sasakyan kagaya ng motorcycle, MPV o multi-purpose vehicles katulad ng Avanza, Innova at Hi-Ace, or light truck katulad ng L300, ito ay isang perfect na income opportunity para sa iyo. Narito ang mga requirements para sa pag-apply bilang partner driver sa Lalamove. Una, dapat may sarili kang sasakyan, mapa-motorcycle, MPV or light truck man. Kung hindi mo naman pagmamay-ari ang vehicle, dapat may letter of authorization ka. Pangatlo, professional driver's license. Pang-apat, NBI clearance. Pang-lima, ORCR ng sasakyan or di kaya deed of sale. Ito ang process kung paano maging partner driver ng Lalamove. Una, i-fill up ang online form. After masubmit ang form, magsisend si Lalamove ng verification code sa mobile phone number na ginamit nyo sa registration. Next, i-download ang Lalamove driver app. After ma-install, mag-login sa Lalamove driver app gamit ang bagong account na ni-register. And next, i-upload ang professional driver's license, ORCR ng sasakyan, kasama ang letter of authorization if hindi sa inyo ang sasakyan. Bibigyan ka nila ng virtual training link kapag na-complete mo na isubmit ang lahat ng requirements. Dahil medyo marami ngayon ang nag-a-apply, antayin na magkaroon ng available training session schedule. 2 weeks ang processing ng motorcycle applicant at tatawagan or iti-text ka nila within 2 weeks. Within 48 hours naman ang aantayin kung 4 wheels ang sasakyan mo bago ka makaka-receive ng call mula sa Lalamove. Yung next na pag-uusapan natin ay kung magkano ba ang kikitain bilang isang partner driver. Well, depende yan kung gaano ka kasipag, pero ito ang estimated income range. For motorcycle partner driver, nasa 6,000 to 30,000 per month. For MPV partner driver naman, nasa 10,000 to 70,000 pesos per month. Sa light truck partner driver naman, nasa 20,000 to 170,000 pesos per month. May ino-offer din si Lalamove na benefits sa kanilang partner drivers. Ito ay ang fuel discount, personal accident insurance, healthcare benefits, servicing and maintenance discounts, at marami pang iba, kagaya ng low down payment or monthly amortization sa inyong sasakyan, discounted roadside assistance, Gcash and limited withdrawal from BPI ATMs and access to loan, discounts sa housing facility, discounts sa Yi-Dashcam, at discounts sa phone and accessories sa MyPhone and Vivo. Para sa complete list of details ng benefits, i-visit ang Panalo Moves page ng Lalamove. Sana may natutunan kayo sa video na ito. If you find this video useful, i-share na sa inyong family and friends na interested maging partner driver sa Lalamove. Don't forget to subscribe to our channel and tap on the notification bell para updated kayo sa aming mga bagong videos kung paano kumita ng pera.
Bye!